Hi guys! Welcome back kay sa aking channel. So for this video guys, mag-harvest tayo ng mga sili, no? Klase-klaseng sili or tatlong klaseng sili yung na-harvest ko dito sa aming farm. Kasi hinog na po, yung iba is guwang na or malaki na. So kailangan po talaga na harvestin natin, no? So tara, puntahan na natin guys. So magbitbit taog sudlanan or yung lalagyan natin ng sili. So ito yung lalagyan natin, no? Ayan. Yan, so yung harvestin natin guys is sili atsal, sili espada, at saka yung sili kulikot. So dito guys sa likuran namin, nandito po yung sili espada, yung tinatanim ko, no. So kailangan na ma-harvest na po talaga. Yan, so pagkatapos ko dito sa sili espada, punta tayo dun sa sili atsal. Tapos yung last one is yung sili kulikot. Yan, so sari-sari po talaga yung hina-harvestin natin, no? So dito guys, ito na yung na-harvest, natanim ko na sili espada, ayan, no? So ayan. Ayan guys, so ito na. Oh, pwede na naman harvest. Ayan. Tatlo na yung nakuha ko. Ito mayroon din, pwede na ito. Kasi pwede kasi yan ilama sa tinula, no? Sa tinula. Pwede ito sa tinola. Ang dami ng hinog. O yung guwang. So yung guwang lang po yung kukunin. Yung mga maliliit lang is wag na natin kunin. Diba? Ayan. Ayan guys. Ayan, ito pa, oh. Meron pa, oh. Ayan. Tsaka dito, meron din dito. Ayan. Ang dami na, oh. Dito harvest na po talaga. Mga sili espada or swords, sili swords. Ayan guys, ito na yung harvest ko. Yan, oh. So yung iba guys is maliit pa, so hindi pa pwedeng i-harvest. Yan, oh, maliit pa yan, no. So ito na yung nilagyan ko ng pataba. Ito malaki, pwede rin to. Ayan, oh. Okay. Ayan. So, ayan, pwede na tayo ron. Doon na tayo sa kabila. Doon sa sili at sal. Ayan, guys. So, samahan nyo ko talaga, no, kung saan ko yung tinatanim yung mga sili. O yung mga sili na espada at sal. At saka yung sili na kulikot. Nandito po yun. Maglakad lang tayo, guys. Kasi malapit lang naman. Hindi naman masyadong malayo, no? At saka dito rin guys, meron din dito ng sili. So unahin na natin dito. Ayan. So sili din po yan. Iba't iba po talagang klase ng sili, no? Yung ma-harvest talaga natin araw-araw. Kasi palaging araw-araw sila mahinog. Diba guys? Si sayang, oh, yung iba kinakain ng mga langgam. So kailangan po talaga na i-harvest natin yan kasi yung sili guys is napaka-importante po sa ating katawan. Sa ating pangangatawan, yung sili. So nandito tayo ngayon sa sili kulikot. Meron pa din dito yun sa ubos guys, meron din doon. So kunin, magkuha din tayo doon. Kasi sayang naman yun dun sa ubos na hindi natin ma-harvest. So, i-take time lang natin guys na ting harvest na po talaga. Pag mayroon ng hinog, lagyan natin ng time. Baka maunahan tayo ng iba or yung mga langgam, mga ibon. Sila yung mahilig kumakain ng mga sili. Yung mga ibon na lumilipad. Kasi yung langgam sa amin dito is lumilipad. Sa inyo, sa Tagalog is gumagapang. Yung langgam sa amin is lumilipad sa Bisaya. Ang mga ibon, ang mga langgam. Ayan guys, so wala na siyang hinog, no? Ayan, no? So ito na yung nakuha ko na mga sili. Ayan, so wala na siyang hinog.
So, ayan. So, kailangan po talaga na harvestin natin, no? Sulitin na natin, guys. Kasi, napakasayang yung pagkakataon na ma-harvest mo na lang. Kasi, madali naman mag-harvest. Diba? So, ngayon, nandito na tayo ngayon sa sili at sal. Ayan, no? Nandito tayo ngayon sa farm kasi dito ko inilagay sa ilalim ng puno ng dragon fruit yung sili at sal. Hindi so ang daming bunga. Wow. Yan oh. Yan. Madali naman ma-harvest, guys. Ito po. Ito rin. Yan. Saan pa yung iba? Saan pa yung iba dyan? Yung iba dyan wala na ba? Kasi minsan is hindi natin makikita. Nasa ilalim lang yan ang iba. No? So kailangan i-check talaga natin. Kaya nito. Diba? Yung iba, asa na yung iba? So ito. Yan. Yes. Ayan, guys. Very organic po talaga, no? Very fresh. Ayan. So, meron na tayong sili at sal. Merong sili espada. Merong sili kulikot. So, puntahan natin yung sili kulikot na marami. Yan, meron pang dragon fruit. Yan po yung nakaganda dito sa bukid. Kasi, lagi ka na lang mag-harvest pag merong mahinog, no? Kailangan po talaga lagyan natin pagkataon na mag-harvest kasi sayang naman yung iba na hinog na. Hindi mo ma-harvest, kinain na ng mga ibon. Pero okay lang naman kasi blessings naman yun or sharing naman yun sa mga animals, di ba? So, pero kailangan po talaga natin na kakainin tayo ng sili. Huwag lang, puro na lang sa langgam, puro na lang sa ibon. So, kailangan na i-harvest na natin agad-agad, di ba? Ayan, oh. Yan, so nandito na tayo. Naglalakad talaga tayo, guys. Kasi malapit lang kasi yung mga sili dito. Yan. Dito. Alam nyo ba, guys, na meron kaming mga tanim dito na mga yan, mga sabana o guyabano. Yan. Yung mga guyabano. Ang dami niyan. Ayan, guys, oh, dito na tayo. Maraming hinog. So, kailangan na harvestin talaga natin yan. Kasi baka kainin niya ng mga ibon. Ibon na lumilipad. Baka kainin niya ng ibon. Kailangan talaga na ma-harvest to. Araw-araw naman talaga yung mahinog yung sili. No? Araw-araw mahinog. So, kailangan na i-harvest na natin yan. Huwag na magpatumpik-tumpik pa. Boom, karak-karake. Ayan, guys, oh. Yung kinagat ng mga langgam. Yan, oh. Putol. Mga putol na siya. Ayan. Puro na putol. Nunahan tayo niyan. Yan. So, take time to harvest. Harvesting time. Iba't ibang klaseng sili. 3 klaseng sili. Merong sili atsal, sili kulikot, sili espada. Diba? So, nabalitaan ko, guys, sa Manila. Mahal daw to. 1 o 2 piraso, 5 pesos ata yun, sabi nila. Kasi meron kasi nag-comment na tips dito sa Maynila ang mahal ng sili. Wow. So dito sa amin, pinabayaan lang ng ibang tao. Hindi nila hinarvest, hayaan na lang nila. Kasi hindi mahilig sa sili. Meron po talaga mga tao na mahilig sa sili. Meron ding iba nakatanim ng sili, hindi kakain ng
sili, di ba? So yung iba nangangailangan ng sili. Ayan. It's so very nice to harvest. Harvesting time. Take time to harvest. Ayan, oh. Ayan, guys. Ang dami, guys. Ang dami. Take time to realize. Ayan. Ayan, guys. So, tapos na tayong mag-harvest. Parang wala na. Yung iba, guys, may kinakain ng mga langgam, oh. Naputol yung iba. Naunahan tayo. Ayan, oh. Putol na putol. Meron pa putol. Ang daming naputol. So, yan yung sinasabi ko sa inyo na i-harvest na natin kasi maunahan tayo ng mga langgam. Pero ito, pwede na ito ma-harvest, oh. Ganitong kulay. Yung parang balbangaan. Tawag sa amin, balbangaan po. Yung malapit na siya mahinog. Ayan guys, ito na yung na-harvest ko. Ang dami. Fresh na fresh. Kitang-kita nyo na fresh na fresh po talaga. Sili aksal, sili espada, at saka sili kulikot. Ayan. Maraming salamat guys sa walang sawang sumuporta kay Dex Mio. Keep safe always po and God bless. Bye-bye. Gandang buhay sa inyo. Magandang buhay. Bye-bye guys. Thank you for watching. Keep safe always po. And God bless. For more videos, please check on my YouTube channel. Maraming salamat guys. Yan. Bye-bye. Ang init dito.